Please don't forget to subscribe and ring the bell for your notification. So, good morning guys, and today may iwan naman tayo. Hindi naman puro shopping lang na nalaman ko. So, eto yung sapatos ko na original sa n-5923 yata, and hindi ko pa siya nililinis or nililinisan nung ever since nabili ko siya. So, makikita mo dito, ito, dumi. Ito din, and ito. Other side, hindi masyado. Yung dito lang na sides. So, linisin natin siya ngayon. And let's see ano yung usual na ginagawa ko para linisin ng sapatos ko. I will share that to you right now. So, let's start. Okay, so first thing is to remove the shoelace sa bawat sapatos, making sure na i-separate natin siya compared doon sa actual shoes. And after that, yung insoles, tatanggalin din natin siya para malinis natin ng mabuti yung sapatos. We will be using net brush and also a bath soap, preferably Safeguard. So ayun, i-wet muna natin yung shoes and then gawa natin or lagyan natin ng foam. Paano ba? Yes, sabon. Gamitin natin yung sabon. Sabunan natin yung sapatos, lahat ng parte, in and out. And then let's start brushing. Then banlaw, dalawang beses. And linisin din natin yung shoelace and yung insoles. Okay. Paper towels, isasiksik natin siya sa loob at sa labas ng sapatos while in the process of drying. Yun. So ayun, ganun ako maglinis ng sapatos ko, and I usually put paper towels pag pinapa-dry ko na siya para mas maganda yung dryness. And of course, pag pag light colored yung sapatos mo, especially pag cloth type, is usually nagmamarka siya ng yellowish na stain. Di ko alam kung bakit kasi ever since ganun ang nangyayari. So, nilalagay ko siya ng tissue para yung tissue yung mag-absorb ng yellow stain. Yun sa mga gray to white na shoes. May plain. So pretty much that's it, and I will just wait for the shoes to dry up, and I will include a pic as well nung yung dry na siya. Pagka-dry ng sapatos, ibalik natin ang shoelace, ang insoles, and then i-arrange natin yung insole according sa gusto natin. After that, yung mga libre sa sapatos na mga sinisiksik sa loob, ibalik natin yon, and voila! Thank you so much, and you have a great day.